guys! So, ang recipe natin today ay chicken afritada. Ito yung gagawin muna nating step. So, ipapakulo muna natin itong ating manok. Talagyan natin siya ng tomatoes, kamatis. Lagyan natin ng sibuyas. Then, ating laurel leaves. Lagyan natin ng ground black pepper. Vinegar. So, konti lang muna yung vinegar natin kasi para huwag na siya maasin. Then, yung ating soy sauce. So, yung vinegar siguro mga 2 to 3 tablespoon. Tapos, yung ating toyo is mga 3 tablespoon din or 3 to 4. And then, sasala na natin siya dito. Ipapakulo lang muna natin siya para lumasa yung ating mga marinade ingredients. So guys, ito yung ating mga ingredients. So yung manok natin, pinapakulo na natin para doon sa kanyang mga spices para lumasa. Tapos ito yung ating mga gagamitin. So meron tayo ditong kamote, sweet potato. So gusto ko kasi may sweet potato para medyo matamis siya. Pero hahaluan din natin siya ng potatoes, patatas. Kasi yung mga bata gusto nila patatas. Meron tayong carrots, garlic, onion, diced tomatoes. Tapos meron tayong bell pepper, meron tayong yellow, tsaka red bell pepper. Gagamitin tayo ng patis, fish sauce, annatto powder para magkaroon ng kulay ng konti, cooking oil, pepper, and salt to taste. Okay? So maglagay lang tayo dito ng oil. Piprito muna natin yung ating mga gulay. Tayin lang natin siyang minute. Ito na yung ating pinapakulong chicken. So, antay-antayin lang natin. So, malambot na may chicken nito at lulutuin pa rin natin siya. Pero, i-simmer lang natin siya siguro mga 10 to 20 minutes. Tapos, pwede na natin siyang i-isa. Okay? So, piprito muna natin itong ating mga patatas saka yung kamote. Ito yung ginagawa kong para at least madali na lang silang lutuin, hindi sila maliliit. Dahil nilalagay ko pa pagka maluluto na. Ito lang natin muna yung kamote. Pero naman yung ating ipiprito muna. So, sandali lang to. Dahil ang carrots naman madali lang. Hintayin lang natin. Siguro mga 2 to 3 minutes. Okay na to. Okay. Ano din natin itong ating bell pepper. So, typically guys, ang procedure nito is kamukha lang din ng kaldereta. So, ganito lang din ginagawa. Kaya lang ang pagkakaiba, yung kaldereta, itong kaldereta may gata, ito wala.
Saka yung ito, yung pinapakulo nating manok, hindi natin lalagay ng kako or clove, yung full clove. Ano lang siya, laurel. So, antayin lang natin to. Tapos na natin i-prito yung ating mga gulay. So, magigisa na tayo, guys. So, unahin muna natin itong ating garlic. So, sa isang pan lang din, itong dating pan na pinagprituhan lang natin mga vegetables. Tapos, lagay natin itong onion. Ating tomatoes. Hindi ako gumagamit ng ng tomato sauce kasi nga naasiman nga ako. So fresh tomatoes lang ginagamit natin. Hindi lang natin medyo maluto itong ating tomatoes. Sabi nila, guys, pag nagluluto ka ng merong kamatis, kailangan luto yung kamatis mo para iwas panis. So, hintayin lang natin itong maluto. Okay? Pero optional to kung gusto nyo lang or pero ako kasi parang mas masarap siyang kainin. Kasi ito na yung traditional na kulay ng Afritada. Ito yung pinakulo natin yung chicken. So, sasalin na natin siya dito. So, ang tawag dito sa amin, doon sa Nueva Ecija, sasangkot siya mo muna siya. So, yan, nagtubig na siya. Pero wala tayong nilagay na tubig. Yung ng chicken. Lang natin siyang kumulo para ma-absorb niya yung sinute nating mga spices or ingredients. Balikan natin mga 5 minutes. So, ito kumukulo na to, guys. So, pwede na natin ibalik yung ating mga pinritong gulay. So, lagay natin itong patatas saka yung ating kamote para maluto na siya ng tuluyan. Yan. Madali lang ito kasi naprito na natin siya. So, madali na siyang lumambot.
So, eto na guys, yung ating afritadang manok. Nilagay ko lang yung ating pinaritong bell pepper dun sa kanyang ibabaw. And it's ready to eat. So, let's eat guys. Enjoy! Bye! Hi guys. Tignan na natin yung niluto ni Mrs. Nagmamadali siya, muli siya. Ako na lang ngayon ang titikin ng mga niluto niya. Yan. Tignan natin. Yan. Sarap. At ang pinakamasarap dito, ito ang pinakamasarap. Ito. Wow naman! Wow! Wow! Kamayan. Wow. Let's go guys. Top. Super. Lalo na sasamahan mo isang malamig na to. Napakalambot. Nalalalag. Super. Napakalasa guys. Sarap. Super. Bira ulit tayo. Solo natin ngayon dito. Sa bahay. Ako lang ang tao ngayon dito. Hindi natin magluto. Ang aking mga kasama, yung mga anak ko, kanya-kanya ng kanya-kanyang lakad. Ayan. Ayan. Lapang uli, lapang. Yum. Pantulak. Approve. Nako, nabusog na naman po ang inyong abang lingkod. Super sarap. Nga pala guys, shoutout nga pala kay JM Vlogs. Shoutout to you. At saka kay Secretary ni Batang Madungis. Shoutout to you also.
Maraming salamat po sa mga sumuporta at nanood sa aming video. At don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ng mga video namin. At huwag niyo pong kalimutang manood ng aming video, Mian's Lunch Family Vlog. Maraming salamat po. Bye-bye!